So ayun mga tropa peeps, good morning, good morning. This is Team Bahay Darnet again, signing in, vlog on. Sa ngayon ang gagawin muna natin is yung motor ni kuya ko. Ayan, so ayaw mag-start. So titignan natin kung ano yung naging sira ng kanyang motor. Ayan, so tutulungan ko rin kayo kasi hindi naman lahat tayo is bukod sa may sasakyan, mayroon din tayong gamit na motor. Malay mo, yung motor mo ganito yung sira. So tara, troubleshoot natin. So ayan mga tropa pits, no, pagka ignition on mo, mayroon namang battery malakas, pitik. Pero yung pag i-start mo siya, yun, ayaw. So tignan natin kung saan naggagaling yung sira. So syempre titignan nyo lang sa push, buo naman. So tingin na tayo sa wire. So kung tatanggalin nyo po ito, may G's dalawa, tapos ang Philip. Ayan, yan po yung Philip screw na yan. Tatanggalin nyo po yan pati dun sa kabila. Tapos tanggalin nyo po ito, kasi yung sa may switch nya. Ayan. So pag tinanggal nyo yan, mababaybay nyo na yung wire hanggang doon kung saan po yung ginatgat ng daga o naputol. Ingat ng mabuti ang kanyang wire. Ayan, so sasakyan ito ng aking kuya. Ayan, so ayaw mag-start dahil sira yung wire. Ayan. So sa mga motor dyan, lalo na sa side stand, pagka naka baba ito is hindi aandar, pero pag nakatanggal nyo na siya sa pagkaka-stand, naandar na siya. So tulad nga ng nangyari dito sa sasakyan ng kuya ko is nangat-ngat yung kanyang wiring nito. Minat-ngat nga ng daga. Switch, wiring switch niya sa side stand, minat-ngat. So titirahin na lang natin ito, hanap tayo ng wiring. So hanap na lang tayo ng wire para idugtong, para kumandar. Ayan, so nakabit na natin yung dalawa. Ayan, tapos babalutan na lang natin ng electrical tape. Nagmamadali kasi itong si kuya ko, kaya hindi na namin hininang. So mas maganda kung ihinangin nyo siya para kapit na kapit. Pipix na lang natin ng maayos para hindi gumalaw yung wire at hindi mahug. Ayan, so kung ikakabit nyo siya guys, dapat nakaganyan, nakapasok sa tornilyo. Tapos ito yung isang ano nya, 8 lang yan, 8 lang yung millimeter. Ayan, no, so start na natin. Ayan, oh, so umandar na. Ayan, so finished product. Ayan, so ganun lang kadali mga tropa pitch, one click.